Noong unang panahon, may isang dalaga na nagngangalang Marikit. Siya ay kilala sa kanyang angking kagandahan. Ngunit higit sa lahat, hinahangaan siya dahil sa kanyang mabuting kalooban. Laging handang tumulong si Marikit sa mga nangangailangan. Hindi siya nagdadawang isip na magbigay ng tulong sa abot ng kanyang makakaya. Marami ang nagmamahal kay Marikit. Lahat sila'y humahanga sa kanyang kabaitan. Isang araw, habang naglalakad si Marikit sa kagubatan, nakasalubong niya ang isang matandang pulubi. Nanghihina ang matanda at tila gutom na gutom. Naawa si Marikit sa pulubi, kaya't binigyan niya ito ng pagkain at tubig. Inalagaan niya ang matanda at pinatuloy sa kanyang tahanan. Lingid sa kaalaman ni Marikit, ang matandang pulubi ay isang diwata na nagtatago sa katauhan ng isang mahirap. Naantig ang puso ng diwata sa kabutihan ni Marikit. Bilang gantimpala, binigyan ng diwata si Marikit ng isang kahilingan. Maari mong hilingin ang anumang bagay na nais mo, wika ng diwata. Ibibigay ko sa iyo bilang pasasalamat sa iyong kabutihan. Maraming bagay ang maaring hilingin ni Marikit, ngunit sa halip na kayamanan o kapangyarihan, isang simpleng hiling lamang ang kanyang hinangad. Hiniling niya na sana'y maging masagana ang ani ng mamagsasaka at laging may makain ang mga nagugutom. Ipinagkaloob ng diwata ang hiling ni Marikit, at mula noon, naging masagana ang ani ng mga magsasaka. Wala nang nagutom sa kanilang bayan, ngunit dumating ang araw at namatay si Marikit. Labis na nalungkot ang mga tao sa kanyang pagpanaw. Sa kanyang libingan, isang kakaibang bulaklak ang tumubo. Ang bulaklak ay kasing ganda ni Marikit at kasing bango ng kanyang kalooban. Tinawag nila itong bulaklak ni Marikit bilang alaala sa kanyang kabutihan. Ang kuwento ni Marikit ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na anyo. Ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa puso. Ang kabutihan ay nagiiwan ng marka na hindi mawawala sa puso ng mga tao. Naway lahat tayo ay maging katulad ni Marikit, na laging handang tumulong sa kapwa.